si Teacher Juana at ang pag-aaralan natin ngayon ay pagsasama-sama ng mga pantig. Dahil marunong na kayong magbasa ng pantig, pagsasama-samahin na natin ang mga pantig para makapagbasa na kayo at para maging isang grade 1. Okay. So, gagabayan po kayo ni Teacher Juana. Sundan nyo lang po ako. Okay? Pag pinagsama, ang basa po ay ma. Tandaan, ang unang pantig ay ma. Sunod. Pag pinagsama, ang basa ay sa. Tandaan, ang pangalawang pantig ay sa. Okay, pagsasamahin natin ang unang pantig na binasa nyo at ang pangalawang pantig. Ma, sa, ma, sa. Pabilis lang po ng pabilis hanggang sa marinig nyo na umubuo ang salita. Ma, sa, ma, sa. Pag pinagsama, masa. Okay, so ang ibig sabihin po ng masa ay grupo ng mga tao. Ibig sabihin, maraming tao. Okay, so kung nasundan nyo si teacher, very good. Okay, next na po tayo. Pag pinagsama, ma. Pag pinagsama, ta. Okay? Lagi pong tatandaan yung unang pantig na binasa nyo at ang pangalawang pantig. Kasi pag hindi nyo natandaan, hindi nyo mabubuo ang salita. Okay? So, pagsamahin na natin ang dalawang pantig. Ma, ta. Pag pinagsama, ma, ta. Ma, ta. Mata. Okay, so ito ang ating binasa. Mata, ang ibig sabihin ng mata. Ayan, sa English ay eyes. Ginagamit natin ang mata para tayo ay makakita. Kung nasundan nyo si Teacher Jo, ayan, very good. Next. Pag pinagsama, sa. Tandaan, ang unang pantig ay sa. Sunod, ang pangalawang pantig ay ma. Pag pinagsama, pabilis ng pabilis. Sa, ma. Sa, ma. Sa, ma. Pag pinagsama, sama. Okay, so ang ating binasa ay sama. Sama. Kung sundan si Teacher Juana, ayan. Okay, next. Pag binasa, sa. Unang pantig po, tandaan, ang sunod ay b. Pag binasa, ba. Okay? Tandaan ang una at ang pangalawang pantig kasi pagsasamahin natin para makabuo ng salita. Okay? Sa, b, ba. Sa, b, ba. Sa, ba. Sa, ba. Pag pinagsama, saba. So, ano ba ang saba? So, ito po ay saging. Uri siya ng saging. Saba. Okay, kung nasundan at ginaya si Teacher Juana. Okay, next. Unang pantig pag binasa, ta. Sunod po, pag
sa nagbabasa ng libro. Okay, last na po tayo. A. A. Unang pantig ay ma. Sunod, tatandaan ha. T. A. T. A. Ta. Okay, so may pangatlo tayong pantig. Kung ang unang pantig ay ma, sunod ay ta, ano kaya yung panghuli? B. A. B. A. Ba. O, tandaang mabuti. Ang unang pantig ay ma, ang kasunod ay ta, ang pangatlo ay ba. Pag pinagsama-sama, dahan-dahan na kasi medyo mahirap. Tatlong pantig. Okay, dahan-dahan. Ma, ta, ba. Ma, ta, ba. Pag mabilis, ma, ta, ba. Ma, ta, ba. Okay, so ang binasa natin ay mataba. Ibig sabihin, malusog. Okay. O, ayan. Sana po ay marami kayong natutunan kay teacher. Pwede pong ulit-ulitin ang aking video para sa ganon ay makapag